Rongon makani mo. Ayaw rin yung kalimti ang imuha. Ay, kuwan sa video. Mimong dumi nga. Okay, Behind the scene ba? sasayaw na kami guys. Tanurin niyo yan. Bago po magawas yung sayaw namin, huwag kayong malimot sa pag-subscribe sa aming YouTube channel. Salamat po. Thank you. Mga yan. Guys, subscribe. Ako din yung pinapit ng part. I love you, RJ. I love you, RJ. Kahit yun ako lang ako, nagkakabayag ito. Ready na, ready na. Hoy, hataw. Kiyat lang nang.
Ayan po, napanood po namin ninyo ang aming sayawan. Kaya pasensya na po kasi wala po final practice po yan. Final practice siguro to. Kasi shoutout kay Mentor Rendia, John, Ren Martigas, sa lahat ng mga klase ko sa yan po, mga kakasan-kakasan. Yes. And shoutout po sa aming karimeraman, ayun po. Yeah. No.